happiness. Tara guys, simulan natin guys ang paghuhugas ng plato. Ayan siya guys, lagay ng plato guys. Ayan. Dito guys natin gagamitin yung mga maduduming huhugasan. So ayan. So ayan, pwede pala siyang ganyan. So ayan guys, oily. So ito pa. Ayan. Tapos ito pa. Patong-patongin na natin. Kasi ganyan din naman yan eh. So yan. So, tingnan mo guys, ang dumi guys. Ang dumi. So, ito, ilagay natin dito.
Saan ba pwede ilagay? Hindi ko alam guys, ang pwede ilagay. Kasing hugasin dun eh. So, gusto ko puno niya. May space pa kasi dyan guys. Ayan, so may space pa dito. So, dito natin guys ilalagay yung sabon. Ayan, ito natin yan. Paano ba? Paano na ba? Ayun. Buksan natin to guys, tapos lagay natin dyan. So yan, nalaglag. Tawa ko sa akin, di ko yun. So yan guys, yung sabon para dyan sa ganyan guys, kapag halimbawa pagod ka na guys, ayan. So yan siya, dyan mo siya ilagay. Ayan. Tapos, close mo siya. Ayan. So, ayan. So, ayan. Hindi siya magano. Mamaya ko na yan guys, paano bubuksan. So, ayan. Madali lang yan guys, buksan. Ayan. Mamaya pag nakumpleto na lahat ng hugasin ko, lalagay ko dyan. So, yan guys, siya, sobrang init niyan guys. Kapag natapos na yan guys, sobrang init niyan. Yan ang dishwashing na automatic pag yung tao tamad na. So, yan na nga guys, yung aking trabaho. So, sisimulan ko na yung nailagay ko na lahat ng hugasin ko. Second batch na to guys. Nilagay ko na lahat dyan. Ayan, so walang kahirap-hirap kasi machine yung gagalaw. Hindi ako yung So, ayan siya. So, pwede pa siyang ganyan. Ayan guys. And then, close na natin. Close. Ay, meron pa palang isa guys. Yung takip, tingnan natin kung kakasya pa. Ayan na, close na natin. So yan, ayan, okay na siya guys. So yan, and then guys, open natin yung power. So ayan na siya guys. Ayan. So, and then guys, ito lang yung gagamitin guys natin, itong quick. Ayan, start natin sa quick.
So ayan, 47 minutes siya guys na na magwawash ng ng mga plato. Ayan siya. Ayan guys, nag-start na guys yung wash. Ayan. Ganyan lang guys, kadali guys. Kapag tinamad kayo maglinis, ayan siya. 47 minutes. Pero iwanan ko na yan guys. Bukas ko na lang yan tatanggalin. Or kasi yung amo ko kasi guys, hindi pa naman niya matutulog. Baka siya yung mag-o-open yan bukas. Kasi pag binuksan natin yan guys, mainit yan. So yan ang nakakatulong sa akin guys. Kaya hindi masyado pagod sa Ramadan. Kasi nga yung diswashing na machine, yan ang pwedeng tumulong sa isang OFW kapag merong ganyan. Kung yung amo mo hindi kuripot sa kuryente, yan pwedeng gamitin yun. Pero kapag yung amo naman na kuripot sa kuryente, hindi yan ipapagamit mano-mano yung trabaho sa paghuhugas ng plato. So ayan, tapos na ako. Ayan, malinis na siya guys. Ayan. So, danuhan lang ng takip. So ayan, malinis na siya guys. So ayan, okay na siya. Hindi yung mga towel na So matatama na ako guys. Aakyat na ako sa taas kasi tapos na yung aking trabaho. Iiwanan ko na sila dito. Bahala na sila anong gawin niya. So yan, ito yung basahan ko guys.